Ayan. Nakakatuwa lang po talaga. Kaya po, ang advice ko rin po sa inyo, habang may panahon pa, kung meron naman po kayong area o lupa na pwedeng tamnan, well, much better na ngayon pa lang. Lalo ngayon po, lalo po ngayon na mag-uumpisa pa lang ang tag-ulan, ay mag-start na kayong magtanim. Welcome to my YouTube channel, Gaylord, your garden buddy. Ayan po kailangan muna ng stretching ni garden buddy si Lance bago po mamintas ng avocado. Sana all. Okay na kong. Pili mo lang muna yung mga medyo malalaki. Yan po yung avocado, no? Last time, yung pong pinitasan natin, yung malalaki ang bunga, pero sa ngayon, meron pa rin natitirang bunga na malalaki, no? Ito po yung avocado na yun, no? Pakita ko. Hopefully makita dyan sa camera. Malalaki po yung bunga niyan. Then, ito naman yung isang klase ng avocado naman dito sa... Ito yung mas marami pong mamunga, no? Itong avocado na to. Ayan. O, kaway-kaway na ko. Ayan, okay. Ano po to, no, mga ka-garden lovers, what's this? Kung sa amin kasi sa Ilocano, look at this. Alam niyo po yung yung kakanin na malagkit. Kumbaga, ito kasi pag nahinog, yung pinakalaman nito wala ring ugat. Tapos para siyang makunat. Ayun, that's the right term, makunat, no? Sa amin kasi sa Ilocano, ang tawag po doon ay nakilnet. So ako po usually, pakababa po nito, no? Usually, pag kinakain ko po yung avocado, ano lang po yan, nilalagyan ko lang ng asukal. Okay na po sa akin, okay na kay garden buddy. Very seldom na gumagamit po ako ng gatas. Unless na lang kung yan ay gagawing avocado shake. Yun. Maliban doon sa mango shake na paboritong-paborito ni garden buddy, no? So, yun po. Yun lang po yung kinakain ko. Ang sabi po nila, ang avocado kasi ay rich in glutathione. Okay? So, this is the organic way na hindi mo kailangan magpaturok. Okay? Para pumuti. Well, ang sabi po kasi, ang glutathione, hindi po ba, ang side effect lang talaga niyan is yung puputi ang isang tao. But definitely, ang glutathione po kasi is good for sa liver, no? Sa fatty liver. Kaya the best po ang avocado. Ayan. And I know, alam ko po kasi lahat naman po talaga paborito ang avocado, no? Lalo po si garden buddy, paborito po itong avocado. Shout out nga pala sa aking kaibigan na nandyan ngayon sa DPWH. For sure, pag napanood niya ito, yan, alam mo na yan. Kay Engineer Daisy Umbina. Okay? Ayan po Hello friend, how are you? Pasyalan mo ako dito sa Zambales para ikaw mamitas ng avocado. Andyan ka lang naman sa DP. No? Okay? Yan. Tignan mo yung malalaki lang nakuha. Ikutin natin mga ka-garden lovers. No? Habang namimitas po si garden buddy, si Lance Edrix, i-flex ko po sa inyo itong itong pinya. Yan po yung mga pinya before. Medyo na nakaka-recover na kasi this time, malapit na kasi yung tag-ulan. Kaya, ang tawag dito, lumalaki na yung mga pinya. Ang pagbunga po nito, naku, dahan-dahan garden buddy. Nahuhulog. Yung isa-isa lang, Barok. Hindi ko siya sinama, nahuhulog siya. Saan? Ito. Ayan. Kung may pagkakadundi, isama mo na.
Ang pagbunga po kasi ng pinya, sabay-sabay, no? Pero maganda po yan pag namunga, sabay-sabay po yan. Okay, ito yung madadaanan na rin natin, i-flex ko na lang din. We have here also lots of, what's this? Guyaba, no? Look at this, mga ka-garden lovers. Ayan. No? Nung una po kasi, nung bata ko, hindi ko ma-appreciate ang lasa ng guyaba, no? Pero, meron po kasing guyaba, no, na sadya talagang matamis, no? Yung sinasabi lang sa amin na sa Ilocano ay repinado. Yun po yung term. We'll see kung nandito po yung itlog. Ay, wala na yung itlog. Kasi last time, yung pong pinasok ko po doon sa Reels, ayan po, yung in-upload ko sa Reels, nandito yung ng itlog, oh. Where's it? Dali po, ah. Wala na, nagpisa na po yung nagpisa na po yung manok. May manok po dito eh. Itlog. Ay, itlog pala. Okay. Ay, garden body, ingat-ingat lang dyan, ha. Ayan po si Lance, namimitas. Ang dami pong bunga dito, oh. Oh, i-zoom ko po, ha, mga ka-garden lovers, ha. Ayan. Hindi po kasi totally nakikita yung bunga unless kung nandito po kayo sa area, dahil nga po yung kulay ng pinaka-skin ng avocado at saka ng dahon ay parehas lang na green. Ayan. But then, later, after po nating mamitas, ayan, like that, makikita na po ninyo yung mga napitas. Naku, huwag ka masyado sa taas, ha. Oh, ingat lang dyan, Barok. Ayan po si garden body. Ito pong abukadong ito, hindi naman masyadong kalakihan. Okay, paano ba tayo dadaan dito? Sandali po, ah. Saan ba dadaan si garden body? Okay, daan po tayo dito. Okay, ikot na lang po tayo, mga ka-garden lovers. At hindi ako makalipat sa kabila. Natalunin niyang mga pinya. Okay, no? I-flex ko na rin po, ha. Ito yung mga mga guyaba, no? Yung area na ito. Ayan. May bagong tanim si Papa. Yung mga guyaba na po yun, no? Mga bagong tanim ni Papa. Alam niyo po, ang advice ko po sa inyo, yan, katulad ng advice sa akin ni Sir Carlito Agbing, ang aking kaibigan, no? Sabi niya, hanggat maaga, hanggat may panahon, magtanim lang na magtanim. Okay, later nga po pala, no? I-flex ko na lang din, ito yung mga puno ng saging. And yung mga puso ng saging na yan, i-harvest natin mamaya. No? So ito pong linyang ito, lahat po ito ay avocado. Then doon po sa part po doon, sa may part na, I think that is antag dito? That is west side. The west side, okay? Kasi yung east, dito po yung sumisikat po yung araw, no? Then that is the west side, yung part ng sa West Philippine Sea, okay? Nandun po yung nakatanim yung mga dagdag na 40 na puno ng avocado, which are malalaki na ngayon kasi nga nasa 3 years old na. And most probably, by next year, mamumunga na rin po yun. No. Okay, ito yung ito po yung malaking avocado na pinitasan natin nung nakaraan. Ayan mga ka-garden lovers. So, ito nakalipat na tayo. Ito na si garden body. Pakita ko po sa inyo, hindi ganon kalakihan yung bunga. Ito na lang. Malaki yun eh. Maybe siguro, look at this, no? Yan po. I-present ko sa inyo, additional na lang sa dulo, pag nagbukas ako ng isa nito, para makita ninyo kung gaano kaganda yung laman, no? Hindi kalakihan, siguro because maraming bunga, kaya hindi nagsilakihan. Pero,
wala naman pong ano po doon, no? Ang importante, yung pinakalaman ng avocado ay maganda. Okay? Tingnan niyo ang baba po nito, ho. Nakakatuwa lang talaga. Ito pa na kung isa rito, may isang malaki doon, no? Lance. Yan. May isang malaki dyan. Ito dito. Yan, no? Hindi ba yan? Pwede? Yan. Ayan, yan, no? Ayan po, ha? O, tignan nyo po dito, ha? Tignan po ninyo dito. Ayan. Honestly po, ito pong mga kwan na yan, tinatanggal po namin na isa-isa na yan, yung mga puno ng saging. So, pag nagtagal, itong area na ito, malinis na po yan. Wala nang nakatanim dito sa gitna. Okay? Dahil nga po may plano ako dito na maglalagay ng mga rooms in the future. Pero matagal pa po yun kasi marami pa po akong dapat na unahin o mga areas na dapat na umpisahan na gawin for improvement. Okay, look at this mga ka-garden lovers, ha. Tingnan nyo, napakababa, oh. Hindi ko man totally abot. Try ko nga. Hindi, malapit. Ito, abot ko pa pala. Nakatingkad lang po ako. No? Ayan. Ito nga po, oh. Ayan. Ayan, ang dami po, oh. Pero yung iba po kasi malilit pa lang. No? What's up mga ka-garden lovers? Siyempre, hindi pwedeng mawala ang ating pa-shoutout. Dahil ganyan ko po kayo kamahal sa aking mga supporters, no? So, hindi ko pino-consider, lalo yung mga content creators na followers lang. Kasi, nagpa-follow din naman ako sa inyo. Friends, yan, friends. And sa lahat ng aking subscribers, of course, maraming salamat. So, ito po yung aking pa-shoutout, no? And, hello po kay Ma'am Curzon. This is Santos Sabiniano. Hello. Ma'am Jonaline Cañas Pescadero. Okay. Sa aking inaanak, of course, no? Dating estudyante rin. Si Engineer Mariam Liam Wright. Hello. Mga nakashare, nakakomment sa aking post. Kay Ma'am Noy, former Can Marquez. Hello po. Kay Ma'am Ellie D. So, si Ma'am, hindi ko talaga makalimutan kasi she looks like yung artistang si Pilar Pilapil, no? Kay Ma'am Shi Tessa. So, meron din po siyang vlog. Hello po. Kay Ma'am Cristeline Salia Tero. Hello. And kay Ma'am Arcel Akain. Ayan. Kay Ma'am Jerilyn Rusima. Hello po. Kay Ma'am Angel Sitoy Cabanya. Kay Ma'am Nix. This is Freudia Apusaga. Okay. Kay JT, hello po, JT Places. Kay M. Gerald A. Paziron. Kay Ma'am Richilda Lani, no? Ito po yung pag nanonood po ng aking mga vlogs, sabi niya, hindi talaga nag-skip sa mga ads. So, thank you very much. Yan. Kay Ma'am Beverly Biray Santos, hello. And again, kay Ma'am Jem Pricha, lagi rin nakashare, no? Sa aking katrabaho, no? At sa Region 1, si Engineer Leslie Ann Ancheta, no? Isa rin content creator, kaya i-support niyo po siya, ha? Maraming salamat na. Kay Ma'am Ella J, of course. Kay Ma'am Maricel Morante Sergio. Yan. Kay Ma'am Jean, ulit po natin, Jean Mary Hart. Ayan. Kay Ma'am Cheryl Leonardo Belgrado. Kay sa aking isang tama, siya po pa, isa siyang star sender din. And at the same time kay Ma'am Aling Vicky na isa ring star sender, no? Thank you very much ng mga content creators po. Kay Ma'am Rica Lynn Ricacho and kay Ma'am Denise Nicole de la Serna. Ayan. Yun lang naman po, gusto ko magpasalamat, no, sa pag-follow or pag-support na lang. Yun ang mas magandang term para sa akin.
sa aking mga content na lagi kayong nakakomment, no? At nakashare sa Facebook. And for those na hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel, and that is Gary Your Garden Buddy, dahil marami po akong nakaprepare na videos para sa inyo. Hindi lang po yung usapin na landscaping tutorial, meron po tayong farming, that is farm activities ni Garden Buddy. Meron naman po tayong pamamasyal at saka promotion na ng products at delicacies ng Zambales. And at same time, yung lifestyle po namin doon. And meron pong kasama pa na yung maidadagdag ni Garden Buddy. And that is yung i-present ko po sa inyo, yung sa mga bago nating kaibigan, mga artista. Ayan. Kaya shout out po ulit, ayan, kay Direk El Ropero, no, for the opportunity. Same as with kay Ochi Angeles, hello, na maraming salamat, no. And kasi, true sa kanila din, no, na kaibigan ko, ngayon po ay nagkaroon na po tayo ng bagong kaibigan, mga artista. Ayun na naman po at sana'y patuloy po kayong mag-antabay sa aking mga vlogs dahil marami po nakaprepare na videos para sa inyo. Again, Gaylord, Your Garden Buddy. Ayan. Nakakatuwa lang po talaga. Kaya po, ang advice ko rin po sa inyo, habang may panahon pa, kung meron naman po kayong area o lupa na pwedeng tamnan, well, much better na ngayon pa lang. Lalo po ngayon na mag-uumpisa pa lang ang tag-ulan, ay mag-start na kayong magtanim, no? Katulad ng rambutan, napakaganda ng rambutan dahil ang rambutan ngayon nabubuhay na dito sa atin. Unlike before na kung saan sa malalamig lang na lugar, katulad dyan sa Region 4A, parang ganun 4B. But this time, no, kahit dito sa Zambales, nabubuhay na rin ang rambutan. Ayan. Kasi nga po, hindi nyo na mamalayan na yung pala, lumilipas ang panahon, parang makikita na lang ninyo na namumunga na talaga yung mga punong itinanim ninyo. O, di po ba? Parang sobrang saya kapag yung mismong umaani ka sa sarili mong puno, sa sarili mong halaman. And yung panggamit ba, parang ganon, no? Hindi mo na kailangang manghingi kasi nga minsan nahihiya ka manghingi, no? Unless na talaga kung talagang gustong-gusto mo, syempre, hindi naman po may iwasan po yun. Which is Garden Buddy, kung ako lang po, gusto kong bigyan ko po kayong lahat. Kaya lang yung iba naman po sa inyo, malalayo, no? Yan po. Pero usually po, itong abukadong ito, dahil nga po sa, ang pinag-usapan po is liver, parang, and this is everybody's na gusto talaga itong avocado. Gustong gusto ko rin po talaga ito. Parang ganon. Parang pagdating sa mangga, you can have it all. Parang ganon eh. Pero sa avocado, you can have some, no? Kasi nga po, panggamit. Parang pampaputi daw po kasi si Garden Buddy gustong pumuti. Ayan. Mas maganda po niyan, lagi nyo po kong antabayanan upang ma-update po kayo yung sa mga ginagawa natin dito sa ating farm. Sa ating farm improvement at the same time sa pamimitas sa mga prutas dito sa ating farm. Because marami po sa mga tanim po natin dito ay fruit-bearing trees. At the same time, asahan po ninyo na patuloy po ako magbibigay ng pampagood vibes sa inyong lahat. Hanggang sa muli, Gaylord, Your Garden Buddy. Bye-bye!